Sa harap namin, nagliliparan yung mga yero. Yung mga puno at saka yung mga poste po sa kuryente na tumbayan po. Sabi ko po, isa yun sa mga pinakamalakas na bagyo na nararasan ko sa buong buhay ko. Lumaki po ako sa pangangalaga ng aking lolo at lola. Kasi nung time na yun, yung mom ko ay nasa Hong Kong po bilang domestic helper. Alam ko yung hirap nila na para lang maitawid yung pamumuhay. Pero kahit mahirap man po yung pamumuhay nila, hindi pa rin sila natinag sa paglilingkod. Yan rin ang naging dahilan na maging masigla din po ako sa mga pagtupad sa mga tungkulin sa loob ng iglesia. Sabi ko, pag lumaki na ako, pag magkaroon ako ng kakayanan na magtrabaho o mag-aral, talagang pagsisikapan ko yun dahil gusto kong iangat yung buhay namin. Nung time na nag-high school na ako, umuwi na yung mom ko from Hong Kong and nag-start up siya ng pharmacy. Pero kahit may business po kami, alam kong mahirap din talaga. Lalo na po, malaki nang binabayad sa tuition fee. So, naisipan ko, mag-ano ako ng part-time job while nag-aaral. Nagtrabaho po ako sa isa sa mga fast food company. Yung ano ko po noon is para magkaroon ng extra income na makatulong ako sa magulang ko para magamit po sa gawain, sa pagtupad ko sa tungkulin. Kaya sa buong panahon po ng college time ko, talagang nag-work po talaga ako. Meron akong part-time job. So, nasanay ko na yung sarili ko na i-manage ko yung time ko. Awa ng Diyos, hindi naman ako pinabayaan na itatawid ko yung pag-aaral ko. Nakapag-graduate po ako noong 2006 ng Bachelor of Science and Information Technology. Noong 2008, nakapasok ako sa isang multinational company. Ito yung talaga kumbaga isa yun sa pangarap ko na makapagtrabaho sa company na yun. Kaso noong 2008, nagkaroon ng recession sa US. Since my company is yung origin niya sa US, at since bago pa ako, nag-cut sila ng workforce, so isa ako sa nasama. So talagang nalumbay ako nun. Umiyak ako ng marami dahil sa lungkot. Pero nanalangin ako sa Diyos. Sabi ko, sana ipihit mo ako dun sa biyayang inihanda mo. After several months po na paghahanap ng trabaho, naisip ko, bakit kaya hindi ako mag-ano ng negosyo instead magtrabaho? So that time kasi na mayroong isang kapatid na nagturo sa akin about digital marketing at saka kinaganda nun, online. Sabi ko, maganda to kasi marami kaming gawain sa kapisanan. Halos every night, nag-meeting kami. Tapos every weekend, meron kaming mga activities. Tapos kahit workdays, meron kaming mga tinasagawang aktibidad. Kaya sabi ko, ito na. Kunin ko na to, pag-aralan ko. After nun, nagkaroon talaga ako ng medyo malaking project. Lumaki na yung client, mga number of clients ko. Pagsubok din po may mga times na nawawalan ka ng projects. 2012 na nagkasakit po ako. Hindi ko alam kung parang nahihina yung katawan ko. Yung effect po kasi nun, kung kasakit ako, wala din, bagsak din yung business namin. Kasi lahat ng, at that point, lahat ng operation namin, through me, hindi lang namin iniisip yung sarili namin. Iniisip din namin kalagayan ng mga naghahanap buhay sa amin. At saka yun din ang inaasahan nila.
Higit po sa aking hanap buhay ay pinag-alala ko na kung magpatuloy yung sakit ko ay hindi ko na matutupad yung mga tungkulin ko sa loob ng iglesia. Sa panahon pong iyon ay nanalangin po ako sa Diyos na sana pagalingin niya agad ang aking karamdaman para hindi ko po mapabayaan ang aking mga tungkulin. Meron pong requirement ang ating Panginoong Kristo doon sa mga ililigtas niya. Tandaan ninyo, pagdating ng araw ng paghukom, ito ang hahanapin. Ito ang aalamin ng ating Panginoong Kristo na nagawa noong mga umanib sa loob ng Iglesia ni Kristo. Naingatan ng kanilang pananampalataya, sila ay nakapagtiis, nakatayo silang matatag, nakapagtiyaga hanggang sa wakas, para nang sa ganon, tamuhin nila yung pangakong kaligtasan. Nag-iglesia ka ni Kristo? Gusto mong matamo ang kaligtasan sa araw ng paghukom? Kinakailangan. Maingatan mo ang pananampalataya mo hanggang sa wakas. Para nang sa ganon, tamuhin mo yung pangakong kaligtasan. Mga kapatid, dapat nagagawa natin yan. Kasi pagka nagawa natin yan, naingatan natin ang pananampalataya. Pagka naingatan natin ang pananampalataya, anong ating natitiyak? Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, pagka naingatan mo yung pananampalataya mo hanggang sa wakas, maliligtas ka. Gusto ng ating Panginoong Kristo, maligtas tayo. Kaya ingatan natin ang pananampalatayang tinanggap natin. Huwag tayong hihiwalay sa pagsunod sa mga aral at utos ng Diyos na itinuro sa atin. Awa ng Diyos ay pinagaling niya ako at binigyan pa ng lakas kaya naipagpapatuloy ko rin po yung aking hanap buhay. Higit sa aking hanap buhay ay kinagala ko po kasi meron na uli akong lakas na nagagamit ko po sa pagtupad ng aking tungkulin. Gross domestic product shrank 16.5% on year in the second quarter, according to the Philippine Statistics Authority, when the country endured one of the world's longest stay-at-home Tapos, nung time naman ng pandemic, the loss of income na previous inakala din namin na mawawala din kami or babagsak yung negosyo namin. Ang time na yun na talagang naghanap kami ng mga pamamaraan. Pero higit sa lahat, nanalangin kami sa Diyos na sana huwag kaming pabayaan. Awa ng Diyos, kahit nung mga first 2 months, nawalan kami ng projects, pero after no, mas dumami pa yung projects namin. Sa panahon ng mga pagsubok, sa hanap buhay, sa pagkakasakit, yung pagsamba talaga hindi namin iniwan kailanman. Kumbaga mas lalo pa namin pinanabikan. Kasi alam mo, gusto mong makausap lang yan ng Diyos. Alam mo, nandun siya sa bahay-samba. One week pa lamang po, nababalitaan na namin yung bagyong paparating. So, pinaghandaan namin. Tapos po, yung araw na yun, Buenos po yung gabi. Pagsamba po sa namin at kapatid po ako at asawa na isa pong mga awit. Tapos nandun po ija po. Pagpunta pa lamang kami sa bahay-sagmahan. Yung sasakyan namin, sa takas lang namin, gumagalaw. Sa harap namin, nagliliparan yung mga yelo. Sabi ko po, isa yun sa mga pinakamalakas na bagyo na nararasan ko sa buhay ko. Mga kapatid, uso ngayon ang pagsubok. Uso ngayon ang tukso. Ginagawa ba ninyo na kayo ay makapagtiis? Kinakailangan lagi tayong nakatindig. Huwag tayong papayag maigupo tayo ng mga pagsubok at ng mga tukso.
na dumarating sa ating buhay. Kinakailangang pagtiisan natin ang lahat ng yan. Sapagkat pagka pinagtiisan natin ang lahat ng yan, makalalampas tayo at makararating tayo doon sa pangakong kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom. Mga kapatid, pagtiisan natin ang pagsubok. Makakaya naman natin sapagkat tutulungan tayo ng ating Panginoong Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Bibigyan niya tayo ng lakas. Sasabihin niya sa atin kung paano natin yun malalampasan. Ang kailangan lang yung magtiis para nang sa ganon, makarating tayo sa hangganan. Alam namin na delikado na po magbiyahe. Pero sa amin po, inalala namin na mahalaga ang aming pupuntahan kasi alam namin sa pagsamba doon namin nakakausap ang Diyos. Doon kami makakahingi ng tulong. Doon kami magkakaroon ng kapayapaan. Nung time po na sumasimba na kami at nagte-texto na, nakikinig na kami ng texto ng nangangisiwa sa pagsamba, yun yung time na talagang tumama na yung malakas na hangin. Kahit napakaingay na ang lakas na ng hampas ng hangin sa bahay-sambahan, pero hindi kami natina. Patuloy kami nakinig sa pagtuturo ng ministrong na nasiwa sa aming pagsamba. Mas lalo pa po kami nagkaroon ng lakas na harapin namin ang pagsubok na hinaharap namin sa pagkakataon na ito. Pagkatapos ng pagsamba, tinignan po namin ang kalagayan sa labas. Tapos, nung na-check po namin na hindi po safe na lumabas, kasi marami na pong mga nagliliparan na yero. Tapos, yung mga puno at saka yung mga poste po sa kuryente na natumba na po. Hindi na po madaanan ng mga sasakyan. Nung mga around 11 p.m. po ay kaya pa kami nakauwi sa aming mga tahanan. Right after po ng bagyo, naglinis po sa kapilya, nagbatarisyan po kami. Kasi one day after nun, pasalamat po ng pagsamba ng kapatid. Kaya po nung pangalan ng pagsamba ng kabataan, napakabiyaya po yung pagsamba na pinagpapasalamat namin, ng meditas yung lokal namin. Sa mga panahon na yun po, a day or two after the bagyo po ay mahirap po na pong makabili ng bigas o ng mga conduits dahil sa ang haba po ng line or kung may pera ka sa ATM, hindi mo agad-agad makuha. Nag-line ka ng ilang oras, 5-6 hours. Pagdating mo, ubos na yung cash sa ATM. Tapos, yung tubig, pinapakuluan mo para makapag-make sure ka lang na talagang yung iniinom mo na tubig is safe. Talagang napakahirap. Pagka nagtiyaga ka, ang sabi ng Biblia, yan ang nagpapaunlad ng katatagan ng ating loob. Kaya mahalagang matuto tayong magtiyaga. Pagka tayo nagtiyaga, yun po ang tatatag. Kapag tayo merong mabigat na suliranin na nasasagupa o nararanasan, lalo tayong dapat magtiyaga upang sa ganon tayo ay maging matatag. At yung ating pagtsatsagang yun po ang magre-resulta ng matatag at malakas nating pag-asa at ng ating pananampalataya. Kaya kinakailangan ng isang iglesia ni Kristo, pagka nakakasagupa siya ng mga pagsubok, kailangan na naman niyang pagsamba. Ano dahilan sa pagsamba? Doon natin natatanggap ang Espiritu Santo. Doon tayo binibigyan ng kapangyarihan. Doon natin mararanasan ang pag-ibig ng ating Panginoong Diyos. Yun po ang magpapalakas sa atin. Yun ang magpapatibay sa atin para tayo makalampas
sa lahat ng bagay na masasagupa natin sa buhay na ito para tayo makarating sa kaligtasan. Makakaya nating malampasan ang lahat ng yan sapagkat tutulungan tayo ng Diyos, tutulungan tayo ng ating Panginoong Kristo. Awa ng Diyos sa mga araw yun na sinundan ng bagyo, hindi kami pinabayaan, meron kami makakain, pati mga kapatid. Tapos, patuloy pa rin kami nakakasamba. Patuloy pa rin po kami sa mga gawain. Hindi po natinang ang mga kaanib po sa lokal namin. At alam namin na ganun din po ang mga nangyayari sa iba't ibang lokal na nakaranas din po ng bagyo. After the week po, ay pasalamat na katandaan. Sa awa ng Diyos po ay isa po ako sa mga nabiyayaan po na makadalo po sa pagsambang pinangasiwaan ng ating pamamahala, Pitney Word Manalo via live stream. Talagang karagdagang lakas, karagdagang inspirasyon na ituro ng pamamahala na marami kaming dapat na ipagpapasalamat. Ano mang dumating na trahedya, ano mang dumating na kalamidad sa buhay namin, patuloy pa rin kami magpapasalamat. Itinuro yung mga dahilan at alam namin yung nabibigay sa akin ng lakas. Kasi alam namin hindi talaga kami pababayaan ng Diyos. Maramdaman sana natin mga kapatid kung gaano tayo kamahal ng ating Panginoong Diyos. Maramdaman sana natin kung gaano niya tayo pinagmamalasakit. Kasi gustong-gusto ng Diyos na tayo ay marating sa piling niya. Alam niya kasi na dito sa mundong ito marami tayong masasagupa, maraming mga suliranin ang dadaanan natin kasi ang lahat ng yan, itinalaga na niyang mangyayari, lalo na't malapit na ang araw ng paghukom. Pero anong gusto niyang mangyari sa atin? Maligtas tayo. Makarating tayo sa piling niya. Yan ang hangad ng ating Panginoong Diyos, sapagkat mahal ng Diyos ang bawat isa sa atin. Mga kapatid, doon na natin ilagak ang ating pag-asa doon sa biyayang darating sa atin. At hindi na magtatagal yun. Hindi na tayo dapat mainip. Dahil ang panahon ng katuparan ng ating katubusan, ang sabi ng ating Panginoong Kristo ay malapit na. Pagtalagahan na natin ang ating pagkaiglesia ni Kristo. Kaya hindi nyo napansin, ang lahat ng ating mga kilusan, pinaigting na natin. Ang lahat ng ating mga kilusan ay ginawa na nating puspusan sapagkat ang ating hangarin huwag nang masayang itong ating kahalalan. Lahat tayo makarating doon sa hangganan. Kaya dapat maingatan ang pananampalataya. Dapat magawa nating makapagtiis. Dapat gawin nating magpakatatag, magtiyaga para nang sa ganun makarating tayo doon sa kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom. Right after sa bagyo po ay sa gawa po ng paglingap ang aming distrito. Nag-repacking sa distrito tapos dinala sa mga kanya-kanyang mga lokal. Dumating po yung mga pinatamanlit po sa sentral para sa paglilingap. Hindi lang po sa lugar namin, pati na rin po sa ibang mga lugar na natamaan. Makikita mo yung pagtulong ng Diyos kasi sa kabila ng mga kahirapan, patuloy pa rin kaming nagkakaroon ng pagkakataon na makatulong pa sa ibang mga kapatid at sa ibang mga tao. Ako at ang aking sambahayan, kahit makakasagupa man kami na matitindi pang pagsubok at ano pa mang mangyari sa buhay, ano pa mang kalamidad, sakit, pandemya, hindi kami titigil sa paglilingkod sa Diyos. Kasi alam namin dito sa lugar iglesia ang kaligtasan.
at hindi kami titigil sa pagtupad sa pagtulong sa mga gawain. Magpapatuloy kami sa katapatan, hindi kami pababayaan ng Diyos. Nakita na namin yun sa mga nangyari sa buhay namin sa mga daang taon. At lately lang, nitong nagdaang bagyo sa aming buhay. Iniligtas niya kami, hindi niya kami pinabayaan. Patuloy niya kami pinagpala.